Kung ko lang akong mas kay maklaro. Ang tinuray, kung mangumbirata nga mabusog kita sa pagkaon, kay lamay kay pagkaon na ang sunod na dessert na lang, dessert. Maring ako nga dessert nga ako. Kaya humanata. Anindot, magkahuluganon, o mandamon sa atong pagsugat sa Pasko ang pagigpulong, wali, pambit. May Reverendo Padre Lucas Inok na itong spiritual Archdiocese Director, kaniya itong National Director yun. Atong ihatag ang masipang pakpak para ni Father Lucas Inok. Yang nakabantay mo, nga ihatag ipaybaw nga maghinulsol sa itong nasala, o ba ng panaan nga magbagutas itong kinabuhi, kay muhatag siya at absolution. Kaya ihatag absolution na mo kabantay. Nga iyang i-invoke ang the authority and ministry of the church derived from Christ Himself, who gives the power to forgive sins through the ministry of Christ. Ihatag siya na itong absolution. Sa ito pa kung iduyog nas ka kinasingkasin. Sa atong paghinulsol, pasaylo itong masala. Pero, ayog sabta, ito nagpuyo-puyo, kining sige nagpuyo-puyo. Ninguha gyud nga ang pagkasal. O doon ay, ganla na ito, confession by physical distance, mayasad. So, muna nga, dessert na lang ako. Pero sakto itong ipibaw ni Brad Adam nga karong umabot nga Sabado, Disyembre 18, alas 9 sa buntag, na nakita ni Father Joseph Anowe, ang Oikonomos. Latin man ang Oikonomos. Sabot nga sa Osaka, dakong Archdiocese, doon ay pare nga pialan sa Arsobispo, may tungod sa mga yuta, kaptangan sa simbahan. Muna si Padre Joseph Oikonomos. Ano rin yan? Nangakong pagpambit ninyo nga silbi dessert na lang, nga doon na yung sa katao nga napugkaw sa pagkatuo, yan ibuong siya kay naglakaw, masya nagkalit magkanao, dako kay hagdan, nga bisan pa ko sa kalibo mo sa kadili magsinikanay, idako kay higdanan at mong hagdan. Kuyog nila siya. Asa na ipadong nga tao, huwag may katabi, huwag may tingog. Nga pag-abot sa tumoy sa hagdan, naabli. Pagkadako sa hawan, pagkataho mo siya nakita sa mga labas kay mga buwak, ang tinaw kay sapa, tinod kay huni, pagkatahong sa maong dapit. Dagan siyang natuan, wapag siya ka, kita dapit mo niya. Yan, kabog na niya, kay mura may nagdago. Mga tao rin nagdaga niya. Naibong siya kay mga tao, pulos patanaw ng mga lalaki, pulos ang patanaw ng babae. Ang iyari kang kabog nga, mura siya, dugay na kay gigala. Gigakos siya taksa-taksa, pagkahumot sa mga kabataan. Muna na tintal siya pagpangutana, wag may tigulang ninyo doon, day. Ikaw, day, pila may mong edad. Ingon na akong Angel Sir, 16. I am 16-year-old. Ikaw doon, 17. Pero naibawa ba ka, Sir? Ilan itong babae? Nga 16 ko rin pero pagkamatayan ako, 120 akong edad. 120 akong edad. Isa ko ka Russian, farmer Russian nga akong Amerikano. Yang katong batanong nga lalaki, ningon ang akong edad, Sir, pagkamatayan ako, 95. Pero naibong naman ko din mo usaban. Kaya 17 naman kong edad niya, wala magkabili, tugay na kami din huwag natiguang, tanong na yung batanong. Kubo yung dukan. Sus, Ginoo. Ginoo Jesus. Ginoo Jesus. Langit naman na ini. Nagkatuwa siya, dumog mo sa kabataan, Sir, di naman yung langit. Kaya kung tahanin mo nakita ako kay Gabriel na mo na yung langit. Diluwi. Doon na kay katahong ning dapita, labaw sa ubang dapit, kaya may pakita na ko. Labaw kayo, Sir. Gikan mi dito. So, sa? Kanindot nini?
Swerte ka kasi, gusto mo, higay ka, pasad to heaven. So, pili siya para ka, mo ni agianan ko noong sa langit, di pa ni langit. Pagkatahong ini. Moto nga, di mo ng mga batanong, sir, apli na puntahan. Siya na siya balik. Takan siya pa noong ospital. Kaya padong naman to sa langit. Pastilan kay pag-abli, wala siya nakita. Igsud niya na may dako kay pusti. Hindi ko pasudod lagi ito magani. Niya naman ako sa facade of heaven. Ingon ng tingog. Paterno, matingga, pauli is kalibutan. Dili pa ni mo panahon. Dili. Uliin daw ko. Kung kinsa magani ka, ayaw ko pupulian. Kaya na ko gusto mo pauli is kalibutan. Ano na ko puting duta din eh. Paterno, balik sa kalibutan. Isira ang puntahan, paglingi pa niya hagdan. Ako kay hagdan niya gigian. At saka, wala niya makita itong mabatan. Hindi niya tatawag, gibati siya kainit. Kalindasay sa kainit-init na kainit. Di may tao ni Agi. Gikalitan mag-abli itong gisudlan niya. Karang sadanan sa minatay niya. Nilingkod siya. Puting paningot niya. Ganong iputan ko ninyo? Dini. Yung siya wala kakita. Sabi niyo, sir, you are declared dead few minutes ago. You were in the emergency room. And you were dead already. Patay na ka. Ha? Uy ko din kini ko minatay. So, gidala siya ito sa lawak na eksaminon. Ang hitabo sa maniya na, naibong maduktor siya siya, niya man ang oras. Niya sa namatyan ni mo, masakit. You were dead already. Kaya our clinical, scientific knowledge about death, you died already. Ha? Kumaho pa kay kung uban sa kong asawa? Moto, gitawa, kapot na yung asawa. Gording lipaya. Yan ingon ng iyang asawa. Nga tos doktor, namahaw bitaw mo ganino, sulti sa akong bana. Natumpa ni siya. Gidana mo sa Cebu Doctor sa Hospital, pag-abuti ng doktor, DOA, Dead on Arrival. Attorney Paterno Matinga. Doon ako yung may kumabugado, ganyan o kining Crispin, sa pilido niya, nga namatay sa 92. Ngayon sa kanan, imong gisulti sa kailang ko, anak, classmate ko na. Di mo ko bright sok, pero purti ka na kong tuon. Magluhod ko simbahan. O nang upat may kabuok. Nga nagpuyo sa karong sa Manila, pagbar na mo, duha ruming nakapasar, ako kanas matingga. Katong lain na bright kayong duha, wag pasar. Sa ito pag, ikasas ginoo na ko. Pero, karantahan ng inguni mo, kaila ko na, uutan na nabugan. Na ang gustong ipaambit ni Atty. Matinga, na he was clinically declared dead already. Pero wala siya pasudlaw sa, kaya dili pa niya panahon. Pero patingan na to sa langit, napuntig yung libro. Nakatapusan akong ipaambit ninyo mga nga, na nasa 1 Crónicas niya, 30 versículo 9. Hog-hog, 35 versículo 8. Nagingon nga, kung ang tao magbinuotan, mubalik sa Ginoo, may baon ng kapanan. Nga iya mga igsoon ng mga anak nga naulipon sa dautang agaon, may balik sa ilang yuta. Marag parabulik kayo ng istorya pa. Pero ang kinuray mo sa butana, nga ikamatay na to, maguyod dagdagang kalag. Kung ako nagpuyo sa sala, tumang pagpagkasa, mamatay ko may pirno ko, iglingin ako, daghan mo ning sunod ako. Ang labing pait ka palandungon, kaya nagsunod na maguyod ako sa pirno, mga minahal na ko sa kinabuhi. My loved ones, when I was still in the world, they were my loved ones. Pero pagkamatay na ko, kuyog na ko,
Simple. Kung buutan sa kakayo, mamatay ka nas gracias Ginoo, iksakan nimo sa langit, ulingi ka, daghan man ng uyog nimo. Many souls are dragged, dili you, D-R-A-G-G-E-D. Sa ito pa doon ay mga kalat nga magkuyog nimo pa doon sa langit. Iglingi nimo. Samot kagalipay. Kaya sila mga minahal silang kinabuhi. Last point. I think 5 years ago sa Daily Inquirer, one of more Daily Inquirer, sa naman na Star, doon na dito yung headline na napil sa front page, big letters. Ang title dito, What Makes Man Happy? Unsay makapahimong malipayon sa Gi-interview. Pila to kagatos na interview. Majority ningon, ang makalipay na ko, nga ako pamilya. Inipauli na ko nga, ang akong apo, akong anak, tagbo na ko, mudagos na ko, pulting lipaya na ko anak. Why kabutangan kalipay? Why sapin nga katumbas? Pero masakit kay nga akong anak, buol sa kay ko. Sa ito pa, what makes us happy? Our loved ones, our family. O labi na yun, tukutan ka. Kaya pwede mong lipaya, kaya mukuyog ni mo, suli mong luyo, padoon sa langit, mga minahal mo sinabuhi. Muna igingos Biblia. Nga kung ikaw magbinutan, ang imo mga igsuon, ang imo mga anak, nga naulipom sa daw tagagaon, yawa na, wow na ko. Yata ko siya kanimo sa imong yuta. Sa ito paluwason sa ginugapin. Isang mamindal ito ng nihalos kinabuhi na ito, bulito kayo. Yapil na. Do not underestimate the way of God. How does He convert souls? Ayaw ipahiubo sa imong grados, Ginoo siyang gahom. Kung saan niya pagkabig ang magkasasala. Do not forget that. Basta saad sa Ginoo. Pero maghimo tag binuan ning kalibutan na magpakasaat ang tapos ginhawa, mamatay ta ko usahay, taliwa as kamay, pero iksud na to sa kalawag. Muling kita. Daghang kay isunod na to. Mga pinanda na to sa kinabuhi, ikuyog na to sa impyerno. Sugot ka na? No, sir. I was born very poor in my home in Bulacau, probinsya. Ang trabaho sa kumabahan, kutsiro lang. Kabayo, ya, 12 ka buhok yung anak, 4 ang namatay. Duha pang namatay niya ito, napuwi. Ilan na may kita sa kutsiro? O nagdig ito mukhaon dungan na mo, sa papa. Sibong na ko. Hindi ko ni budungan. Yung taon na kong mamadong, kay undong may tawag sa mga wala pa. Busog pa ko. Busog pa ko Salvin. Kay Salvin mo ko akong mama. Busog pa ko siya. Sus mo to kag sinili, maniid ko. Juter de kay kanon. Juter de kay utang. Gusto siya nga maglipay ang iyang asawa mga anak na mukhaon og sakto, bala nagigutom siya. Yung siya mukhaon ako, tiwas mo diri. Ako siya kung gihumoy tinuod ko, doon kanon, gibilin para niya. Dukot. Agamong lumagan kun, kaya bang humot kay dukot ba? Nagkuha siya dito utan nga nabilin, utangan pa niya tubig init, gisabaw sa dukot. Utangan niya cute ng asin. Gikuskus niya. Usagyot ka kanang grabe, basta puno, init pa kayo. Muyang ikaw, dukot. Sus, kita na lang kaos papan ako. Lamig, ikaw, niya mo rin, ikaw, lumihan kayo ba? Dako pa, ikaw ka. Busog ka. Siyempre ito, ako ganyan paborito, paulahi ko kay kanang dukot, lamig kayo nung, tilaw yun. Ako sa kitilaw, lamig ito kayo, dukot. Pero ang tinuray, sa nga tinuod, mahala na gutumon siya. Basta magkakaon lang ang iyang mga minahal sa kinabuhi, hindi pa na siya. That is love. And that is your love. That is my love. I will not go to a certain place which many souls, dragged by my influence, going to hell. No!
mga minahal ako sa kinabuhi. Yang mukuyog na ko sa impyerno, ako lang impyerno, Ginoo, yan ang labot. No! That is written in the Bible. Suwata. Hope ng desing kotse. Kung maghimok kag pagpakasa kadautan, timane, nakag maguyod nimo nato sa dautan nga dapit impyerno. Kung maghimok kag binuotan na kinabuhi, hingpit lang imong kalipay. Kaya imong mga minahal sa kinabuhi, nga mo'y giilani mo nga makalipay nimo, tuyog na nimo sa langit. Karong gabi na sa nainig katuog sa mina inyong pugalingon. If you die, God forbid, ayaw yung mamatay na ito. Ipiyong siya mamatay, buka, hukmanan na sa Ginoo, makaingod ka nga, dias kong luyog, para langit kay buutan mo ko. You can answer yes, you are worth here, a Catholic faith defender. Because the true defender of the faith, he knows to defend his soul. He knows to defend the doctrine of the church. Primarily, he knows to defend his own soul against temptations, against hell. This evening, we are privileged by the profound message gifted by Father Lucas Enoch Panas. And we receive, nagdali-dali kong hinulsul kung sa mga inahunan ko mga sa, nga ako yung hinulsulan, kaya ni Pebaos Padre, nakadung mo, I will give you the absolution. Una nga, i-invoke niya by the ministry of the church to forgive sins coming from the church and from Christ. I will absolve you. Yata niya absolution. Unknowingly, ano pa na ito, okay ba? Our sins are taken away. If you presented, ipasiunhan mo, o hingpit, mayong napaginosa. Sibog ko gamay, sibog ko usap. Kaya, ay lagi apel niyo, kung ang iring, o ang tigre, Muhammad na, dili mo na ng paduon. Musibog sa nagpapagkalakan. Una, Muhammad na sa pagdawat Espiritu Santo, may gabi, tanan, mangandam ta karong gabi una. Salamat kayo. Salamat. Kaya, hindi mo matong pare, ay kalimot suka, angad lugod mo, nga wala pa rin. Purting haya ka sa suka. Purting na po agas ng pare. Ano na inihan yung babayang dato kayo siya pa rin. Ay lang kong kasabi ha. Pangilistan ko ng mga lights ni mo diri. Kaya kayo. Kaya mga atong kesame, yan papindalan. Muna nga, hayag kay ta, pero iwas hayag, pwede ko bayad sa kurente. Muna ibalik ko kamo, ni Brad Adam Abel, aron pagtapos sa atong sigilan noon o pagtulunan. O, lakaw na sport din, mga dyan na lang. Singalan samahan, manindog ta. O sana, sa Espiritu Santo, salamat Ginoong Diyos, salamat mahal ng Jesus, salamat mahal ng Birhen, sa imong pagkampo, kanunay alang ka na mo, o sa imong pagpanalipod kanunay ka na mo sa mga katalagman, o sa mga kasakitan sa kinabuhi. Yan po na itong kalat ni Padre Paking Silva, namatay ganin ng gahapon sa Kadlaon, Sabado sa Kadlaon, Domingo na, alas 4, o di pa huli na Padre Paking Silva, Ginoo, yata kaniya kalinaw na tayo. Amen. Sa ngalan sa Panginoon, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat. Salamat, Padre Lucas Enoch, sa nindot imong mga pumahayag o sa absolusyon ng mga dawat. Amen.